側でお待ちください。 Ah, putso mo na day. Putso mo na day. Yan, hindi pa to ang aming sasakyan. Welcome to Nagasaki. Nagasaki. Meanwhile, Kakita kami ng pera. Ang dami oh. I-vlog mo yan. Sauli namin mamaya sa ano, police. Isa kaya? Ano? Kami. Wala kami. Ah. Isya. Hmm. Yung kasama. Yung nakakita oh. Yung una nakakita. Hati. Hati namin ito mamaya. Ang dami ng pera oh. Oh. May dalawang laptop. Oh, may mga ano pa oh. May mga card. Ako lang ng gano, bit-bit. Yung gawa karanay kara nakara. Mm. Senpai ne makashimasu. Shoutout nga pala. Sa mga tapat na Pilipino, Oh. yan. Hindi porket may pera, ay dadaanin natin sa ano. May mga tapat pa rin Pilipino, kahit gipit kami, hindi namin pinag-iinteresan. Ilang Ang dami ito. Ipain eh. Mm. Daming pera. Kaya na bumili ng kahit ano. Motor pala, motor second hand pala. Oh. Kaya na bumili ng second hand na motor. Ang perang nasa wallet na to, pero hindi namin pinag-interesan. Diba? Wow ko. Shout out. Shout out sa tagiyaan eh. Mahulog. Mahulog oh. Makuwangan son. Nakita ba namin sa sa toilet na may maraming pera, kami hindi namin kayang pag-interesan ng mga bagay na yan na hindi namin pinaghirapan. Kasi yung pera na yan, may taong nakalaan para sa yan, pero ibabalik namin, isusurrender namin yan sa police station. sa tamang Sa, panahon. sa tamang panahon. Tamang panahon. Hindi lahat ng Pilipino tuso. May mga Pilipino pa rin na katulad namin. Na medyo. Na medyo tuso pero hindi namin kailangan yung bagay. Salamat sa lahat. Sana maging inspirasyon sa lahat yan. May mga Yan. bagay na dapat natin hindi angkinin, na dapat hindi atin. Yan, salamat. Salamat. Tay. Wag mga bit. Wag magabit. Wag magabit. Ganyan kami sa sa Japan. Hindi lahat ng bagay madaling kunin. May mga bagay na pinaghihirapan. May mga bagay na hindi atin, na dapat hindi angkinin. Salamat lang po. Sa lahat ng tigapanood natin, shoutout nga pala sa mga 1.1 view. sa lahat ng makapanood, 1.1 viewer, Ito nga pala, si Boss Craig. Ayan, tumawag na po. 通過します。危険ですから黄色い線の内側にお下がりください。列車が通過します。 Adikita na eh. Ito si Ura kami iki. Ihatag lang daw dito. Ano? そこに、Asa, So- ora kami, tanto ito. 裏上。色からですね。うん。で、そこを調べてから電話するかもしれんけんね、この人にね。 Ito nga pala, mga tapat na Pilipino, nakapulot kami ng wallet. Yan. Isa sa uli Isa sa uli namin. なんか帰ったら忘れ物があったんですよ。あ、いやで、まあここが駅に、ここは、 Ah, フィリピンの方が、ああ、なるほどですね。探して、わかりました。はい、預けますので。預かっておきます。お願いします。どうもありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。 Yan. Yan. Nakapulot kami ng wallet. Sinuli namin. sinuli namin sa Iki. Anong sa ng Iki? Murakami. Murakami, Aha.
Thank you, bye. Yan, mga shoutout ko. Shoutout. Shoutout sa 1.5 Nabigay na. 1.5 million viewers. Doon na. Oh, nanda. 1 hour later. Birthday. Video yan. Yan ang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, let's go. Yeah, birthday. Birthday na. Oh, Sana abutin ka ng marami pang taon. Ter, gas ang kantil, Ter. Ayos na yan, basta may video. Remembrance, ano? Remembrance ba? May gano'n. Pasigluto na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Cut sa. Parang sa Viking. Oo, Viking. Umba, pre! Si Tol ba? Dali na kayo. Sige na. Umba, Bisaya ba? Kaskasalan. Dali ang story.